Bawat paglalakbay ay may katapusan, pero ang magagandang alaala ay mananatili. Tara, samahan niyo kami sa aming flight papuntang Cebu. Maaga kaming dumating sa Davao International Airport upang magkaroon ng sapat na oras bago ang aming flight papuntang Cebu. Habang hinihintay namin ang boarding, sinulit muna namin ang pagkakataong pagmasdan ang iba't ibang mga pangyayari sa ramp. Habang abala ang ground crew sa paghahanda ng eroplano, kapansin-pansin din ang pananabik ng ilang batang naghihintay ng kanilang flight. Nakakahawa ang kanilang kasabihan at tila nagpapaalala na kahit ilang beses na tayong bumiyahe, may kakaibang saya pa rin sa tuwing makakakita ng isang eroplano. Makalipas ang ilang minutong paghihintay, nagsimula ng boarding ng aming flight papuntang Cebu. Excited na kaming muling lumipad at simulan ang susunod na bahagi ng aming paglalakbay. Matapos ang boarding, naghanda ng lahat para sa isa na namang ligtas at
komportabling biyahe patungong Cebu. Habang pinagmamasa ng mga ulap, muli naming naaalala ang ilan sa mga masasayang sandali sa Davao. May mga paglalakbay na nagtatapos, pero ang magagandang alaala ay nananatiling kasama natin. Tamis pa rin sa pag-ibig, ma'am. Wala ka ang pag-ibig mo sa akin, di ba tamis pa ito? Nililidot, no? Sige lang, ma'am. Basketball. Unti-unti na kaming bumababa. Ilang minuto na lang at mararating na namin ang Cebu. Dala ang maraming magagandang alaala mula sa Davao. Good disarm those for arrival call check. For passengers with onward connecting flights on Cebu Pacific or CEPGO, please proceed to the transfer desk located at the arrival hall. For assistance, please approach our ground personnel upon disembarkation. All before you stand and get your bag. At ligtas kaming nakarating sa Cebu.
Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin sa biyahe na ito. Hanggang sa susunod nating paglalakbay.